Hello mga kawaw, dito tayo ngayon sa Kalutat Uddalan dito sa Dagupan City. At kasama ko nga pala dito yung ibang Pangasinan vloggers. Ito po sila, Irvin's Vlog. Yes, sir. Almari TV Vlog syempre. Coach Artian dito rin. So, watch out, mga the best. So, mamaya ikot-ikot tayo dito sa may Kalutan. At samahan nyo kami mag-enjoy. Tara! So yung guys, dito na tayo sa stage 4 at kasama natin si Lazy One. Easy One. Kaya mo ba yung ginagawa namin? Sige. Ito rin si Rico Paul. Rico Paul, shout out. Hi guys, shout out pala kay EG Wow at maraming salamat. And dito in the house, sa Sa boy. Yo, what's up mga kasasaboy? Supporter po natin yung mga katulad natin small vlogger. Kaya tayo picture, nag-umpisa lang kasi ng vlogger. Picture. Video yan. Teka. So yun mga kawaw, nakita tayo dito. Ganda, laki robo. Meron siyang malaking espada guys, napapansin nyo. Ito yung paa niya oh. Tatawid tayo, pupuntan natin yung mga kasama natin. Oh, gaway! Mga kasamahan natin. Hintayin pa namin yung iba kasi yung iba wala pa. Kaya hinihintay namin yung iba. Iba, on the way pa lang sa bahay. Di tayo pre. Ito ba ako? Hey! Tayo. Let's ka dyan, baboy. Go! So yun mga kawaw, bali pupunta tayo pinakapaluyan next para bisitahin at bumili ng kanyang ano ba yung binibenta niya? Kanyang clothing line. So iba niyo po kami, pupunta po natin. What if? Masarap balik tayo. Ngayon yun mga kawaw, dito na tayo sa pwesto ni Nagkapaluyan X. Kuha tayo na. So yun mga kawaw, bibili tayo ng Anos the Bat t-shirt. So, si Kapaluyan. Malap pa. Hoy, si Dara sir. Aliw, yayakin. Anos the Bat t-shirt. Bili tayo ng isang t-shirt. Papa, 5. Ha? 5, tig-isa kayo lahat. Oh, sige. Wala ba? Large po lang. Black shirt? Sayang, next pakis. Ano ba shirt ko? Tama lang yung large. Papenta ako eh. Kalating yung kumalato. Eto na, isusot niya na. Salamat po. Nanangay mo. Video wow. Ano na ba? Bulan Sancha. Yeah! Yes. So yun, dito na tayo kay Kapaluyan X. Punta natin yung kanyang t-shirt, clothing line. Yeah. Thank you so much. AG Wow! AG Wow. AG Wow, gang. AG Wow, gang. AG Wow, gang. AG Wow, gang. Yan, magbabayad na tayo. Yan, magbabayad na si Boss AG Wow tapos keep the change daw. AG Wow! Agree. AG Wow. AG Wow. AG Wow.
EG Wow! Let's go! EG Wow! Thank you, Papa Jess, Mama Kissy. EG Wow! EG Wow!